Magandang araw mga ka-DIY tatay. Ngayon naman po tayong bagong tunang dumating. Yes. Bago tayong laruan. Okay. Ito ay isang cordless drill ng Mitsushi. Ito. Ito siyang dalawang baterya. Battery 12 volts lang po ang aking in-order, pero ang kailangan binigay ay 18 volts. Yan po. Pakatuwa, 18 volts ang kailangan binigay. 2 speeds. 1, 2. Adjustable na may reverse, forward. At ang torque. Number 1, gano'n lang siya. Ito na agad. Part 4, good. Gano'n natin 21. Malakas siya. Sakit sa kamay. Meron siyang drill function. Ito pong 1 to 21 ay pang drive ng screws. At meron siyang drill function. Okay naman kanyang build. At may kasama siyang charger. At mga drill bits. At screws. Meron din yung socket wrench. Meron siyang wood screw at metal screw. At meron siyang tawag dito, flexible extension. Oops. May sipa sa lakas. Yun. Ito pala siya. Tapos pwedeng iba ang screw bits dito. Ayan. Pwedeng kung ano nga yung lugar ng screw, pwedeng maabot gamit itong flexible extension. Nice. Meron din siyang adapter para sa socket. Sockets. Yun. Pwedeng socket wrench. Pwede siyang socket wrench. Ayan, 12 volts lang ang aking in-order, pero natutuwa ako dahil na-request ko na itim ang ibigay dahil pula yung in-order ko talaga na 12 volts. At sinabi ko sa seller na mas gusto ko yung itim kasi yung pula parang maliit lang yung kanyang butas para sa exhaust and intake. Natuwa ako at binigay nila yung itim, pero mas natuwa ako na naging 18 volts ang binigay niya. Ngayon, tignan natin kung totoong 18 volts to kasi pansin ko, tatlong battery lang to. Siguro 18650 yung laman nito. Tatlong 18650 na lithium ion. Ngayon, tignan natin kung 18 volts talaga to. Ito, test natin. Ang kanyang positive and negative kung talagang 18 volts. 18 volts. Oops, hindi siya 18 volts. 11.64. Kung nakikita nyo, 11.64. So, 12 volts lang siya. Hindi siya abot ng 18 volts.
Pero okay na din dahil 12 volts naman talaga yung binili ko. Kaya lang mislabeled siya. Yan, itest natin ang kanyang lakas sa pag-screw at pag-drill. Drill na. Subukan natin sa kahoy. Tignan kung gano'n kalaki siya. Parang kaya dito. Itong Phillips screw bit. Meron tayong malaking screw. Subukan natin i-drive itong malaking screw to. So, syempre meron tayong pilot hole gamit ang sound wrench na kasama sa package. Pag wala kayang pilot hole, try natin. Malakas. Kahit wala siyang pilot hole. Malakas. Ang kanyang power. So, try natin itong isa. Hindi malaki. Mataba. Palitan natin sa wrench. Try natin sa may gamit ng pilot hole. May pilot hole. Pag walang pilot hole kaya ito ay self-drilling screw. Ito ay hindi. Ito ay natin. Ayun. Itong kataba, medyo tumitigil siya. Nahirapan pag walang pilot hole. Kaya mas mabuti na gumawa ng pilot hole bago i-screw. Okay, try natin ulit siya sa tatlong malalaking screws na ito. Gamit ang socket wrench. Walang pilot hole pero ito ay self-drilling screw. Todo ang kanyang torque sa 21. Tagas po lahat. Tagas po lahat ang screw. Buto hindi bakit sa akin namin. Okay, try natin ang kanyang drilling power. Gamit ang pinakalaking drill na kasama sa package. Okay. Try. Makikita niyo ba? Putasin ang monomedyang kahoy.
pilot hole para sa screws. Oops. Hugot. So natuwa ako, no? At itim ang kanilang binigay. Malakas ang torque at magaang compared dito sa luma kong Ozito na galing surplus. Ayan po. Ang pinagtataka ko lang bakit 18 volts ang kanyang label. Pero 12 volts lang po ang baterya. Okay, hindi po ito na-charge ng full mula nung na-receive ko. Kaya 11.4 lang yung voltage niya. At mamaya po ay full charge po natin. Meron po siyang battery indicator ito. Ayan po. Ayan po ang ganda niyan. At lagyan po ng battery. At ang charger ay parang sa cellphone lang. 18 volts na nakalagay. Pero nasukat ko po siya na 13 volts lang ang output. Ayan, dito po sinasaksak. And plug to AC. Ayan po kadali. Ayan po. Salamat po at sana po ay nagustuhan nyo ang ating unboxing at testing ng Mitsushi Cordless Drill. Ang kanyang model ay ML120H. Maraming salamat at ingat po tayo lagi.